Bakit yung iba ayaw na gumalaw yung kanilang detector? May sikreto yan. Tanong nyo sa mga kwan, sa mga gumagawa ng locator, sa mga nag, -o, nag -o, uh, operator ng locator, kung paano i-charge ito. Ang pag-charge ng ganito, kung mo may coil ito, para ma-charge mo ito is ikotin mo yan. Pag ikot ay hawakan mo dito, dito sa neck, hawakan mo yan ganyan ang pag charge tapos lutin mo para ma charge huwag mong higpitan para umikot yan yan ang pag-charge. pag charge pag na charge mo yan lalong lalo sa umaga malamig pag na charge mo ganyan yan pag once na pag ganyan mo iikot na kagad yan ganyan iikot na kagad kasi na charge mo eh yan na charge mo kaya iikot ng ganyan eh yung iba nakatigas eh pero ito kahit hindi ko iniikot ko sang umiikot kasi na charge. Ganun ang ibig sabihin. Ngayon, pagka sensitive pa siya, yan pumwisto ka na. Yan kumuha ka na ng angel mo. Yan. Normal na ang kwan. Normal na ang paggalaw uh, galaw niya. Yan. Ngayon, alam na ninyo kung paano i-charge ang locator. Ganun po talaga. Basta hindi electronics sa yung locator na ganito na manual na analog charge na yan mapapansin mo napaka responsive niya ganun pag natapos mo na charge na ganyan pag ganun mo pa lang yan nagre-responsive na siya nagiging ano na siya ang tawag dito sensitivo na ganun ang pag charge ng locator ngayon alam na ninyo sa mga hindi pa nakakaalam magturo kayo ang paggamit ng mga ganitong locator para maging successful kayo practice, practice umaga, gabi yan magpractice kayo parang instrumento yan walang pagkahawak sa isang bagay alam mo na kahit ano yan kung naniniwala kayo na lahat ng bagay na pag-aaralan hindi sa isang saglit lang marunong ka na hindi po ganon pinagsasanayan po lahat ng bagay dahil sa paniniwala ng iba na madaling gumamit nito sabi ko nga eh hanggang ngayon ang dami ng biniling detektor pero hanggang ngayon wala pang nakukuhang treasure yung iba naman nagdidipindi sila sa mga code yan, character, yan pero sabi ko nga sa inyo walang character na nagsabi na nandito ang ginto may makikita ka dyan landmark, treasure, o kaya trouble sign, o kaya ang ibig sabihin sa area na yon doon tumira yung mga hapon ah uh, nagsulat-sulat din sila doon pero walang magsusulat doon na, na may itinagwa akong treasure dito, walang ganon maniwala ka sa hapon In, e, pa, pag binasa ng kapwa nila hapon, eh di hinukay na Ala, kasi mga hapon din kanya-kanyang tago ang mga yan eh kanya-kanyang pasikreto rin hindi hindi yung tinago ng isa eh kot kotin nung isa hindi nila pinapakita sa mga kasama nila kung saan nila tinago at lalong lalong hindi nila isusulat yan sa bato na may treasure na ibinaon ka dito sa ilalim ng bato maglalagay ng markings yan may bato lalagyan niya ng tatak maaring isang dot lang o kaya lalagyan niya ng ikis o kaya isang guhit lang na ganon yun yung mga markings nila pero hindi sila magsusulat ng kung ano-ano dyan na may tinaga akong treasure dito hindi hindi ganun inukit talaga ng bayoneta o uh, ano hindi lang basta nature o kaya talaga makikita mong inukit talaga mayroon daw ang tawag na rin daw, magic may power of the mind mga ganun mayroon tayong sensor mayroon tayong panlasa, mayroon tayong mata, may tainga, lahat yan mayroon. Yung pakiramdam. Hmm. Yung detector, walang pakiramdam yan. Extension lang ng katawan ito, kumbaga. kumbaga kung, alimbawa, nakikipaglabang ka, armas ano. Alimbawa, nakikipaglabang ka, eh, kumbaga sakwan, ito ay armas, ganun o. Oh. Oh parang extension ng kamay mo pag ikaw nakikipaglaban, ganon. Yun, ga yun Kumbaga, ganyan yan. Pan extension ito ng katawan natin para makatagpo tayo ng ginto. Kasi kung pwede nga lang na yung daliri mo, ituro mong ganon, ay eh, yung katawan kasi natin. Is mayroon tayong five senses na tinatawag. Pero yung five senses na yon 'Yung mata, nakikita mo kahit gaano kalayo. 'Yung tainga mo, naririnig mo kahit malayo. Nakakaamoy ka kahit malayo. Uh, nakakapagsalita ka sa isang tao doon kahit malayo siya, sisigawan mo. 'Yung pressure, hindi mo nakikita, hindi mo rin nang aamoy doon. You know? Hindi mo naman naririnig. Pa e, paano para nang gawin natin? Gumamit tayo ng instrumento para ma Kita natin yung treasure, matagpuan natin. Paano gawin natin? Itutulad natin na itong ano, itong uh, detector is parang sensor ng katawan natin. Ganun po yon eh. Paano mo masense yung treasure? Gumamit ka nito metal dahil sa hawak mo yan tapos may coil sa loob. May coil yan. Ngayon para makapag-concentrate ka doon sa hinahanap mo kunyari na imagine mo na lagyan kita ng ginto yan ito ngayong detector mo magre-react ngayon yan dahil nag auto suggestion ka pakikiramdaman mo titingnan mo ngayon ayaw gumalaw kung minsan ang gagawin mo is gisingin mo ganyan i-charge mo gisingin mo ngayon pagka nagising mo at na-charge mo ganyan ayan pwede na maaring dito maaring doon Huwag mong isipin na may ginto dyan o doon. Kasi baka doon mapunta yung fokus ng detektor eh. Hayaan mo lang siya. Magsasuggest ka. Fokus sa siyang gagalaw. hahanapin niya yan. Ganun po ang paghanap. Ngayon, kung ayaw niyang gumalaw, huwag <coughs> mong pinitin. <coughs> baka sa walang treasure. Ganun po eh. Hindi lahat ng dako may treasure. Sana maintindihan niyo ang ibig kong sabihin. Kung paano ginagamit ang detektor... At uh, yung detector na yan, extension lang ng katawan natin yan. Kasi yung kamay natin hindi ga, hindi kaganyan ka si flexible eh. Pwede mo bang iparong yung kamay mo tapos kusang gaganon yan na non hindi. Kasi ano tayo, may minor nerve, may nerve hindi basta-basta ganon. Yung mga pagano pa nga, Ultimo, mo, abdo ng manok, pinanghahanap ng ginto eh. Pagkatapos dasalan yung manok, katayan tapos palalabasin yung abdo, igaganyan eh. Ah, yung abdo naka-direksyon doon. Ah, doon banda. Ah. Pagka yung abdo ng manok eh, natatakpan dahil sa katabaan, ay, mali ito. Bumili ka uli ng panibago, ganun. Ah, nakakatuwa ko minsan ugali ng mga kababayan ko mga pagano bago umalis do bago kami noon umalis sabi ng mga matatanda oh, dadayo kayo maghanap ng gindo oo oh, oh. oh ganito sige maghanap kayo muna ng manok takatayin muna natin tingnan natin kung maganda yung magiging kapalaran ninyo ganun bubutunan nila kami Nang abdo ng manok pagka uh, yung abdo ng manok eh nakatakip yung kwan doon sa abdo sabi nila ah medyo hindi maganda pero pagka nakalitaw yung medyo nakalitaw yung dulo maganda sabi nila maganda makikita ninyo yung ginto pag pumunta kayo doon ganyan yung mga kababayan kung mga matatanda noon Siyempre, kaya maraming naniniwala din dahil talaga namang nagkakataon din na may nakukuha sila ano <clears throat> pero minsan wala din wala din na mayroon mang konti lang ganun <clears throat> yung mga pagano pa nga ultimo mo abdo ng manok pinanghahanap ng ginto eh pagkatapos dasalan yung manok katayan tapos palalabasin yung abdo eh gaganyan eh. ah yung abdo naka direksyon doon ah doon banda ah pagka yung abdo ng manok eh natatakpan dahil sa katabaan ay mali ito bumili ka uli ng panibago ganon Ah, nakakatuwa ko minsan ugali ng mga kababayan ko, mga pagano. Bago kami noon umalis, sabi nung mga matanda, oh, mm, dadayo kayo, maghanap ng ginto, oo. O, ganito, sige, maghanap kayo muna ng manok, katayan muna natin, tingnan natin kung maganda yung magiging kapalaran ninyo, ganon. Bubutunan nila kami ng abdo ng manok. Pagka uh, yung abdo ng manok, eh, nakatakip yung Sabdo, sabi nila ah medyo hindi maganda pero pagka nakalitaw yung medyo nakalitaw yung dulo maganda sabi nila makikita ninyo yung ginto pag pumunta kayo doon ganyan yung mga kababayan kong mga matatanda kaya maraming naniniwala din dahil talaga namang nagkakataon din na may napukuha sila Anong,